Nandito na naman tayo sa panibagong gala guys at tayo ay papunta ng Barwan Beach. Ayan guys, so rides lang po tayo ngayon. Ayan, dahil ating bakasyon. So, sunduin po natin yung ilan po nating kasama para mas marami, mas masaya. Hey! Hi! Saka punta, to the moon. Road trip! Brum brum. Skirt, skirt! Gusto na. Bye! At ito na nga po ang ating Barwan Beach dito po sa Agno, Pangasinan. For the kainan tayo, mag-pray muna tayo. Actually guys, biglaan lang po yung pagpunta namin dito. And kung makikita nyo yung view guys, yung sarap mag-lunch. At ayan, since biglaan, yan po ang ating mga nakanta. Sardinas at the beach. Ayan guys, tas may kikiam fishball po tayo. Ganyan po kapayak ang ating buhay po dito sa probinsya. Ayan guys, dibali sulit naman po ang view dito. Ayan guys, nakaka-relax. Wala pong masyadong tao. Ayan, dahil hindi pa naman po ganun ka-discover dito sa lugar na ito. And hindi pa ganun ka-accessible kasi malayo-layo po talaga yung biyahiin para makapunta dito. Hindi naman alam ni Kuya mag-ride na. Subukan ko. Subukan ko. Video naman talaga to. Nakasungkit na daw. Ito meron na kasi. Dapat yung ikaw magpuposisyon. Tama na? Tama na yan? At ayan nga guys, nakukuha rin po tayo ng ating free buko dito. So, 0 expense po tayo sa ating special drink. Ayan Magkano guys. to? So, thank you sa ating sponsor. Di ba ang galing ko? Para babae. Kasama tutukan natin. Wow! Professional! Video. Guys, hi guys. Nandito tayo ngayon sa Agno. At iinom tayo ng libreng boko. Thank you so much po sa sponsor po natin. Tapos tignan nyo yung view natin dito guys. Ayan. So much. Ganda ng